Tama po kapatid, para mas nagkepunan din niya ba po magkonsentrado, kaya tama po kapatid na Gemma. Malapayoras po, mumuna ng Diyos, kaya alam mo matuwa ako kapatid. Ikaw na niya. Binulak biya ka. Alam mo po yung pagkaramdam na atsura palagi. Mas malaman po siguro nung lagi kang makasimba. Mas manyaman na po. Kaya po siguro po dapat mo rin ikaw na itang pamanimba maging palagi niya po. Meto po sigurong magrasya niya nga gawati at may kasimbaho po. Salamat po balik ko niya po. Naman niyo po rin kaya katamong kapatid. Wala po ausatala. Baka si Banda, mga nano lang makapag-share. Ito po naman niya kaya katamong kapatid na Gemma. Po ano parating makasin pa. Pero po pati at chuya yan. Akakit tayo po ang gagawin mo na kaya tayo. Ita po, meron po pamanyuyo kimeto nga Diyos. Basta po, no karikaman na po, no karikaman na Diyo, basta meron magino manatili ang ikekang puso, ang ikekang isipan at ikasampatayan nakakawan ng ikekang puso. Ito po, pasalamatan ng Ginoo. Dito tayo po nandit. Kaya namang tinugod-ranal, po kailangan para ikaw makasadya. No, parang ka man umekari na kita. Kaya po, kaya namang